Welcome back mga boss. Saka welcome po sa mga bago po dito sa ating channel. Kung bago ka dito sa ating channel, i-subscribe mo na yan para lagi kang updated sa ating mga video. So narito po ngayon yung ating mga sitaw. Malapit na matapos yung ating release. So ilang araw na lang matatapos na yan. So hindi po tayo magagawa ng trellis ngayon. Ano po? Mag-a-apply po tayo ngayon ng urea. So papakita ko po sa inyo kung paano po mag-apply ng urea step by step. Yan. Kung gusto niyo pong malaman, kung bago po kayo sa pag-a-apply ng abono, panoorin nyo po yung aking video. Huwag po kayong maglilipat. Subaybayan nyo po yung aking bawat gagawin. Ayan. Nandito po yung ating materyales. Isang timbang, gagawin po natin ay 16 liters na tubig, isang lata ng sardinas ng urea. Ayan. Ayan. Isang lata lalagay natin sa 16 liters na tubig. Ang kagandahan po sa ganitong pag-a-apply ng abono, yung tinutunaw natin sa tubig is nakapagdilig ka na, nakapag-abono ka pa. At saka kagandahan nito is nakakatipid tayo sa ating abono. So linagay na natin dito. Yung isang lata ng urea. Hahaluin naman natin para matunaw. So ayusin lang natin paghalo. Halo lang ng halo hanggat matunaw.
So ganoon lang kasimple mga boss ang pag-apply ng urea sa ating mga tanim. Lagi po nating tatandaan, isang timba ng tubig o 16 liters sa isang lata ng sardinas na urea. Yung po ilalagay natin doon, hahaluin, tapos ididilig po natin sa ating tanim isang lata ng tubig. Yun lang po. Kung may natutunan po kayo, sana i-apply din po ninyo sa inyong mga pananim. Kung kababayan kita o taga probinsya ka rin, baka pwedeng pa-subscribe naman sa ating channel. Saka pakiclick na rin yung bell notification para lagi kang manonotify kung mayroon po tayong mga bagong upload na video. So hanggang sa muli, ako si Melvin at ito ang aking TV.